Ikaw kasi ang may-ari ng puso ko. We love you very much, Mommy. Aww. Nakikringe ako. Ngayon, move na tayo sa mga letters. Ito, kay Sayan to galing. Kasi parang may mga fans dati nagpapaabot sa kanya ng gift. So, pag nagkikita kami, binibigay niya. Nilalagyan niya ng kung ano-anong notes. Gusto niyo magbasa? Vitamin para maganda ang paningin kapag humarap ka sa salamin. So, sobrang funny, Quizzes. Regalo ng isang staff din. Happy birthday, Bunsoy. Use it well. Tawag niya sa akin Bunso, pero mas matanda ako sa kanya ng isang buwan. Alam mo na, alam ko kanino galing to. Kita niyo yan? Hindi ko sabihin kung kanino. Ja. Hindi ko lang babasahin ko to. Lol, kung college pa ito, hindi ko may imagine ever na magsusulat ako ng letter for you. More success pa sa SB19. I will always believe in you. Hindi ko pwede sabihin. So, ayun lang. Tapos naglagay siya ng mga bansa. Visit. Japan. Just always practice at night. Italy. Itulog and ligo. You din. China. Check his insoles. Nyak ang taas. Wala siyang maisip. USA. Utot, sa kloro, ang baho. Birthday card din. From, friend ng staff na to. Naalala ko na to. Happy birthday. As promised. Yan, ayun lang. Basta something. Hindi ko na babasahin, syempre. It's a letter for me, not for you. May mga mini letters din. Oh, ito. Ano rin ito ata kasama sa gift? You still have a long way to go. You're still very young. So try to enjoy yourself more. May explanation. Enjoy. Not in a bastos way. Pero bahala ka. I believe na marami ka pa ma-achieve in life. Especially your kuyas. Merry Christmas. Kung makikilala nyo kung sino nagsabi. Ayan, may ano yung ano niya. Taray ng notes. May picture. May animated. Number 32. Na nasa ano lang. Nasa masking tape. Eto. Ano ko yun? Audition card. Audition number ko sa isang show before. Ayan. Sa boy band PH. Nag-audition ako dati. Kasi yun nakalagay dito, number 32. Wow, di ba? Tinabi ko, experience yan. If there are no ups and downs in your life, it means you are dead. So, yes. Problems are... Basta. Itatabi natin to. Ano to? Magandang letter to. Napakawalang kwenta kong anak. Tingnan nyo naman yung drawing ko, napakapangit. College na ako nito Mom, Dad, di ko kuya. Tingnan nyo naman. I want to be thankful for having you in my life. For being here beside me. To guide me, love me, etc. Tinamat, etc. Touching. Tapos, yun lang nilagay ko. Tapos, I love you. Happy Valentine's Day. Again, from my best friend. Oh, cute. HVD. Ito, isa rin high school classmates. Happy Valentine's din. Di ba ang wholesome namin, wala kaming something sa isa't isa ng mga friends, ng mga high school classmates ko. Pero nagbibigay kami ng Valentine letters. Wala lang, ang saya lang. Ang Valentine's letter niya is pangangaral kasi friend niya yung girlfriend ko that time. Sabi niya, sana wag na kayong magtiisang dalawa. Pinapahirapan nyo lang sarili nyo. Marunong pa no. Haha, basta lagi lang ako nandito para sa inyo. Ingat lagi. Ito di ko alam kung kanino galing. Nakuha ko na lang siya, binigay niya sa akin. May drawing siya ng A. So baka A, nagsisimula yung name niya. High school din to. Nakalagay sa last, Ash Golonges. Di
Hindi ko maintindihan. January 1, 1998. Ano pinanganak ako? Dear Justin Bieber. Hello, ako Budoy. Hindi ko alam kanino galing to. Haha, joke lang. Musta na? Galit ka pa ba? Malamang oo. Kasi inad nga kita sa FB, di mo naman ako in-accept. Sorry na, hindi kita kilala. Paano kita i-accept? Tagal na natin di nag-uusap pa. Almost 1 year na. Tama ba? Sino to? Hindi ko siya maalala talaga. And hindi ko na... Second year high school, third year high school. Basta second year to fourth year high school ko to na-receive. Hindi ko na siya maalala. So, I'm so sorry. Pero tinabi ko yung letter niya, di ba? Ano to galing? Ayan, from high school friend ko din. Na supportive, very supportive until now. Ayan, may drawing pa siya, may doodle siya. Ja na masungit. Masungit pala ako. Hindi kita mamimiss. Pero sinulatan kita. Bastos pala to eh. Joke lang. Joke. Kahit lagi mo lang akong sinusungitan, okay lang kasi maunawain ako eh. Masungit pala ako. Suplado pala ako noon, no? Pero binibigyan nila ako ng letter. Thank you so much. May naiwan na photo card na gawa ng fan. Actually, naka-separate man ako isang mas malaking box na puro fun gifts, fun letters, lahat nandun. Tinatabi ko rin. Kahit yung mga nasa balot, tapos kinukuha ko, tapos tinagay ko. Ito, regalo ng saman. Nakilala niyo rin. Sabi niya, cookies, binigay niya ako ng cookies. Cookies na di gaano kasarap, pero pwede na. Ayan, bigay ni teacher. Happy birthday, Justin. Oh. I hope you become a singer who is recognized by talent, not only visual. Keep practicing. God bless you and I love you. Your teacher. Oh, thank you so much, teacher. I miss you so much. Na naman sa closest friend ko rin ng college. Hilig siya sa sa ganito. Sa sisiw. Bastos, tira mo. Sabi niya, to Puwet from your cutest friend. Kita niyo yung mga closest friend ko, mga walang hiya. Hindi, joke lang. Friend ko pa rin to until na nakakalaro ko. Hello, iniscan ko to kasi hindi ka mahilig magbasa. Iniksian ko. Di ba alam niya hindi ako mahilig magbasa, so iniksian niya. Sabi niya, na-miss ko yung Ja na laging biglang mangungulit pag bored at magsisend ng kung ano-anong link na di ko papanoorin. Anong si? Paano mo na-miss yun na nag-send ako ng link tapos di mo naman pala pinapanood? Yung biglang magte-text ng kung anong mang ginagawa niya. Yun ako, nag-update ako sa mga friends. Kumulo yung tiyan ko, gutom na talaga ako. Ito, letters from my ex. Dalawa lang, no? Hindi talaga kami maano. Yeah! Hindi ko ipapakita, baka mabasa niyo sa screen eh. Pero, ang haba, oh. Isang buong yellow pad. Meron pa sa likod. May drawing pa ni ni Tinkerbell tsaka ni Peter Pan. Kasi ganun, ganun kami. Ako daw si Peter Pan, at siya si Tinkerbell. Sabi niya, Dear... Nakikringe ako. Dear Logan Lerman. Yikes! Unang-una sa lahat, congrats kasi kasama ka sa top 10. So, nakapasok ako ng top sa buong batch namin nung high school. Napakaangas mo. Biglang angat. Rekta top 7. Tapos isa pang congrats kasi nakapasa ka sa Binild. Nasa'yo na ang lahat. Fan siya ni DJ. Tapos... DJ! Hindi, totoo talaga to, promise. Hindi to plastic. Talagang, no ba man? Fan mo ako! Para. Nung kami pa, so I think itong letter na to is goodbye letter na. Nung kami pa, ginagaya ko si DJ kasi nga crush niya si DJ. So nagpipicture ako ng ginagaya ko si DJ. Sinesend ko sa kanya. Alam kong susunod ka sa yapak ng Diko mo at magiging successful ka rin tulad niya. Kasi si Diko, very honored student, magna cum laude, ang daming awards. So, ayan. Thanks nga pala sa pagsulat mo doon sa notebook ko. Ano to? Hindi ko na maalala ano yun. Sorry kung hanggang ngayon, di pa din tayo nagpapansinan at nag-uusap. Oh my God. So, hindi pa pala kami So, maybe kaka-break lang namin itong time na to. Hindi ko kasi kaya makipag-usap sa'yo. Siya pala hindi ko makausap sa akin. I'm so sorry. Akala ko ako. Na-awkward ako at still masakit pa rin yung nangyari. Last Feb 27,
2014. So, pagka-college naman ito. Kasi 2014 ako nag-college eh. Mas masakit pa eh. Ayaw na basahin. Okay, bla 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 bla. Ayan. Thank you kasi tinuruan mo ako mag-LOL. League of Legends. At na-addict na ako doon. Hindi ko makakalimutan yung nagturo sa akin mag-LOL. Idol ko yun eh. Sorry kung nasasaktan ka. Kasi sa room, alam ko masakit kami sa mata mo. Kasi I think nagkaroon siya nung after namin ng breakup, nagkaroon siya ng panibagong boyfriend. Pero after a few months pa yon. Sorry din kung sinulatan pa kita ngayon. Gagraduate na kasi tayo eh. Last drop na talaga. Pero after college, nag-meet pa kami ulit. Pupunta ako sa school nila. From EK, Pink. EK, Emily Kinney. Siya yung actress dun sa Walking Dead. Kasi parang nanonood kami ng The Walking Dead. Tapos, gandang-ganda ako kay Emily Kinney. Crush ko si Emily Kinney. Tapos, sabi niya siya rin yun. So, parang ako si DJ, siya si Emily Kinney, ganyan. Tapos si Tinkerbell daw siya. Mag-collab team ba si Tinkerbell? Tsaka si hindi ko na maalala. Parang hindi. Di ba? Hindi, di ba? So, yeah. Wow! May letter sa likod. Peter Pan. Why did you have to go away for so long? Tinkerbell. You never gave me a reason to come back. I was always there when you needed me, but I guess you never showed how important I am in your life. Now it's different, and now we've changed, but I'm still smiling. Peter Pan then asked her why. Tinkerbell, I myself don't know the reason. It's just that now, it's your turn to miss me. Tapos nakalagay, I can be your Tinkerbell and you can be my Peter Pan, and we can run away together off to never ever land. Hindi lang ito yun, meron pa isa. Sorry, ang dami kong binasa pero papaalam ko na lang. Ito rin, sa kanya rin ito galing. Ito, hindi pa, ano pa to, before this one. Mga 1 year before. Kita niyo yan, may punit. Yan, may punit. Picture namin yan. Ginupit ko, nilagay ko sa wallet. Baliktad. Ayan. Jaja02. Kasi yun yung game name ko sa LOL before. Jaja02. Heyo! Happy Valentine's Day to you. Wala lang. Gusto ko lang sumulat sa'yo ngayon kasi Valentine's naman. Tsaka gusto ko din isulat dito yung mga bagay na hindi ko kayang sabihin pag magka-chat or magkausap tayo. Yikes! Sa tuwing pinapatugtog ko yung Maybe sa Dream High po yun, ang kanta ni Suzy tsaka ni someone. Nalimutan ko yung name ng lalaki. Nung high school, favorite series ko yung Dream High. Doon din ako nag-start na parang mangarap talaga maging performer. So pinapanood namin yun, Dream High. Tapos nakanta namin yung Maybe, ganyan. Maybe you're the one, maybe hoping so, maybe you might be, not aware, but maybe I'm in love with you. Ayan. English yun, pero Korean talaga yun. Kasi nagsisearch, syempre hindi naman ako kakaintindi ng Korean, so nag-search ako ng English translations, ganyan. Ayun yung kanta. Nakamukha ko si Jelu. Si Jelu, si Ayu. Kasi may English name sila. Si Ayu, dun sa kamukha niya daw. Kasi medyo chubby-chubby siya. Tapos si Ayu pumayat dun sa Dream High. Kasi inaasar ko siya. Siya daw yun. At sa'yo naman si Marco. Si Marco, si Marco? Hindi ko maalala yung English name kung si Kim Soyeon ba yun. Pero hindi sila magka-partner. Nakakamiss yun. Tapos naaalala mo pa ba nung nagtapat ako sa'yo, nasabi ko, I'm unaware, but baby, I'm in love with you. O, di ba yun sa lyrics na maybe you're the one, maybe hoping so, maybe you might be. I'm not aware, but baby, I'm in love with you. Ang kulit nun. Siguro kinilig ka nun, no? Nakakamiss din yung mga pick-up lines natin. Yung pick-up lines tungkol sa LOL. Yung, si Ari ka ba? Ikaw kasi ang may-ari ng puso ko. Oh my God. Si Ari po ay isang League of Legends character or champion. Ayun lang. Basta ito na babasahin. Pero ayun. Ito naman, I think 4th year high school before graduation, may kiss. It's from my mom. Letter sa akin ng mom ko. Pares kami ni mama, hindi masyadong emotional. Dearest Buja. Buja tawag sa akin ng pag-baby call. Ano tawag doon? Basta Buja tawag. Dear Buja, know that you are blessed. Ang hirap, dikit-dikit. Ang hirap.
Pero ang ganda na sulat ng mom ko pero dikit-dikit kasi ang hirap. You know that you are blessed to have a family that loves and adore you. You are still the apple of our eye until now. Time flies. Our little Buja that after locked himself in his room and keeps on begging his door whenever he wanted something and couldn't get it. Now, you're going to college, but a little something. Imagine our bunso will be out of Malabon every day to school by himself. Don't get me wrong, Ja. We know that you're smart enough to manage that. Kasi hindi ako marunong mamasahe, hindi ako gumagala ng high school. So, it's going to be my first time living talagang mag-isa sa umalis ng Malabon nung pag magka-college na ako. We love you very much, Mommy. Aww. Hindi talaga ako naiiyak nun, pero nakaka-touch na mabasa ko ulit itong letter na. Lastly, tadan! Ito binigay sa akin ni Daddy Christmas 2019, I think. Binalik niya sa akin kasi ito gawa ko nung elementary ako, letter ko sa kanya, tapos din-drawing ko siya. Kita niyo yung drawing ko. Yung dad ko kasi nakasalamin siya. Tapos ito, may basurahan sa baba kasi gusto ko tumigil na siya mag-sigarilyo kasi addict siya sigarilyo. Isa yun sa ginagawa ko ng bata ko. Tinatago ko yung box niya ng Yossi para hindi siya makapag-Yossi. Thank you, Dad, sa binibili mo ako ng laruan. Pinagtatanggol mo ko kay Mama kapag papagalitan ako. Tapos, lagi mo ako pinapasaya. Love you, Dad. Sorry, Dad, sa pinipilit at iniiyakan kita kapag may gusto at makulit at matigas ang ulo. Love you kasi ang bait mo sa akin. Alam mo ba kung bakit hindi ako nag-English? Yung English ko, I-N-G-L-I-S-H. Kasi mabubwisit lang ikaw sa English ko. Taon na ito. Wish ko sa'yo, sana hindi ka na sakit ang paninigarilyo mo. And now, hindi na siya nag-Yossi. Blessing ko sa'yo, sana hindi magdulot ng sakit ang paninigarilyo mo. Oh, I love you, Dad. Hindi ko alam kung meron akong letter sa mom ko, pero wala siyang binabalik sa akin. Ayun lang naman. Ay, actually, ito, i-share ko rin. Nasasama na siya sa box. Yung hair. Yung extensions ko. Tapos first time ko nag-extensions and parang, lang, memory din siya. Actually, marami pa akong gustong i-share sa inyo, ipakita. Marami akong photos, yung Instax photos. Meron akong mga high school projects, college projects, na maybe ma-share ko sa inyo soon. Meron ng mga lyric book na kung ano-ano yung laman, mga drawings ko. Ayun, siguro, gawin natin next time if ma-enjoy nyo tong sentimentings. Maraming salamat at umabot kayo sa dulo ng video na to kasi sobrang haba ng video ko. Sobrang dami niyong nalaman about sa akin. Sa mga mahilig magtabi dyan ng mga bagay-bagay, malamang nakarelate din kayo sa akin. Pares kami ng father ko na mahilig magtabi ng mga gamit. Yung mom ko, gusto niya lagi mag-declutter, mag-ayos ng gamit. Tapon yan, hindi na magagamit. Yan. It's not bad naman kasi it's up to a person naman kung anong gusto niyang gawin, di ba? Pero, ayun, yung difference ng mom and dad ko, nakuha ko yun sa dad ko kasi yung dad ko mahilig mag-collecta ng kung ano-ano. Thank you so much. Bye-bye. I hope you enjoyed. At sa mga na-curious dun sa letter na iba, bleh.